Hi guys! Pagkatapos ko lang mag-print, ang dami kasing pinaprint ng babae. Nagutom na ako kaya ito guys, magluto ako ng tuyo. Binigay sa akin kapitbahay. Salamat sila. Ang dami-dami ng binigay mo sa akin. Pagkatapos, ito, tabliya. Ayun, partner ko dito guys. Ito yung almusal ko ngayon. Tapos ito guys, kanin na mais. Ito yung sa inyo natin ngayon guys. Sa mais. Yan. Kaya magluto na tayo. Gutom na tayo. Super kagutom. Magluluto muna si Akit siya. Kainis talaga. Guys, mag-ano muna ako. Magtapang muna ako. Dinukal na init para ikuha na ako pa ng mais. Buyok. Buyokan. May rice corn. Saka gano'n ako ng tapiya. Latte. Kayo mga mga alaga ko, malis muna kayo dyan ha. Nainis na ako ha. May na pa akong gutom na gutom. Magpasaway kayo. Ayos kayo ha. Ano na ako init ng tubig para lagyan ng chocolate. Malas ka dyan. Pasaway kayo. Ay, pasaway. Ito yung malaga ko. Ito na yung kaning mais guys. So, binayukan ko na guys. Yan, takpan natin ito hanggat matuluto. Tatakpan muna natin. Pagkatapos guys, ito yung tabliya. Yan, ihahalo na natin dyan. Yan, tama natin. Gawin natin 4 para espresso. Yan, ang sarap na almusal ko ngayon guys. Guys, luto na natin guys. Tabliya. Sugod na tagkaon karon. Ang saling simutan ba kabahag bawang sabon. Mani akong tabliya nga giluto guys. Wow, tama lang pala isang baso. Thank you. Magluto muna ako na bulad. Hello guys, kain na tayo guys. Ito buhat guys yung. Ito yung sinasabi yung chocolate guys. Chocolate. Yan. Dilawan na ito. Kalami. Grabe kalami. Kaon na. Ilang muna natin kaon. Bilad. Ano? Baka na lang kuan. Gilibak ng gulo ko. Kaon eh. Kaon eh. Ito lang yung ano natin punan. Kaon. Punan sa lawas. Kaon.
wala na eh. Sakto kayo sa tabliya. Huwag na sa muna. Nabukod na ito tao na. Ano tayo? Pasok hindi lang ka niya. Kainit. Pag na pinauga pagluto ba? Lagi mo yarap. Tanon ng kapil ron. Gusto mo ba ka? Maraming salamat sa sponsor. Nag-sponsor nito. Marami ako sponsor. Sir. Salamat sa mga pag-sponsor sa ako. Wala memory na naman. Walang cellphone na baratuhon ko. Hindi pwede mag-reject taas. Wala memory na naman. Patayan, wala naman to.